Dalawa sugatan sa banggaan po ng dalawang motorsiklo sa bayan po ng Burgos, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Dalawang lalaki ang sugatan matapos magbanggaan ang kanilang mga motorsiklo sa National Highway ng Barangay Tambakan, Burgos noong Sabado ng hapon. Ayon sa paunang investigasyon, naganap ang insidente ng umano'y mag-overshoot at pumasok ang isang asul na motorsiklo na minamaneho ng isang 68 anyos na lalaki sa linya ng isang pulang motorsiklo na minamaneho naman ng isang 55 anyos na construction worker na walang lisensya at plaka. Dahil dito nagbanggaan ang dalawang motorsiklo na nagresulta sa pagkakasugat ng parehong driver sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan. Kapwa nagtamo rin ng pinsala ang mga motorsiklo na patuloy pang tinataya ang halaga ng mga nasirang bahagi. Dinala ang mga sasakyan sa Burgos Police Station para sa wastong dokumentasyon at disposisyon. Kasama mo mula ito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.